Hello. Ay, tara eh. Ano mo nago? Hello, what's up everyone? So for today's video, si Cliff ay mga daog. Sa mga beach. Ito ka sa beach? Ito siya sa beach. Boom. 1, 2, 3, 4. Mana yung berat kay gamay sa Cebu guys. Ay, pakit lagod. Siya po tawag ko. What's up everyone? So, Sip? Ang ganik ko. Baka pa kanay wan ba ko ito. So, mauni ang beach sa Morbo Altas. And it is so nice. There is whiteness. So, perfect. Hey, Cliff! Oh, okay, kaya si Cliff. Hey! Parat.